Ayun. Kol! Musa ka dyan, Kol? Ay, nangita, og signal. Nawala, mong gusto pag abot ni Odette. Kol, kabalo baka Kol nga ang signal makaguba og relasyon. Weh, ana din na. Oo, isama sa among relasyon. Ako yung giampingan. Pero sukad nga nawala ang signal, nagbago na siya. Naana doon siya bagong nailhan. Ang puso ko, paano na ako ngayon? Iniwan mo kong Ilan yun ang sinalan. Karon pag yun nawala, ate importanteng i-search sa Facebook. Ilan, oy. Kol, nawala na, Kol. Kasi nawala. Ang bagyo? Dili, Kol. Yang gugma ni mo. At ang hirap magpapanggap na ba na ako ay masaya kahit ang totoo ay talagang wala ka na. Oh, nana. Ay, nawala na po. Saan ni signalan ni nagawala-wala man. Kol, hinanap po tayong gugma sa kuha. Gawala-wala.